guys, welcome to my channel. Ang ituturo ko sa inyo kung paano natin i-install sa helmet itong aking action cam na binili. Reveal lang mga para guys, paano lang natin ito kung i-install na napakadali lang. Hindi na kailangan idikit sa mismo natin yung helmet. Wrist lang ang gagamitin. Mga pare guys, start na po natin ang ating motovlog, house motovlog mga pare guys. Dahil non-moving ngayon, hindi tayo makalabas sa mga barangay natin. House motovlog muna tayo mga pare guys. I-reveal ko lang kung paano gamitin ang sports car. A few minutes later. At ito siya mga pare guys. In-order ko siya sa Shopee. Hindi pa siya talaga GoPro. Sports cam pa lang yung gamit natin mga pare guys. Actually na gamit ko na siya. I-reveal ko lang kung paano gamitin tong action cam mga pare guys. Wow! Buksan na po natin. Ito siya mga pare guys. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin itong action cam at kung paano ilagay sa helmet dito sa aking gamit na Evo helmet mga pare guys. Itong gamit kong Evo helmet is siya, dual visor. Nakikita nyo mamaya kung paano ko siya install dito sa aking helmet na convertible or modular mga kapatid. Unahin muna natin itong action cam. Ito ang ating action cam na gamit ngayon mga pare guys. 4K na yung resolution niya. Pero hindi pa siya katulad ng GoPro. Syempre iba yung quality talaga ng GoPro. Napakaganda ng ng frame rate na. Actually kumpara dito. So syempre isa pa lang tayo sa pagmumotovlog. Yung pagbubukas nito mga pare guys, syempre naka-case siya. Crystal case para hindi siya mabasa. Waterproof. Kahit umuulan pwede mo siyang gamitin pang vlog. Dito natin ibubuksan mga pare guys. Itutulak lang siya itong araw. Yan, pupush natin pa right, tapos pagbubuksan hatakin siya. Itong hatakin mga pare guys. Ito. Yan. Ang pagbubukas. Yan. Ito yung pinaka lock niya dito. Kagandahan mga pare guys kapag bumili ka na ito, kompleto na yung mga accessories niya. Ito yung pang lock ng mga to, extra sa kapag ilalagay mo siya sa mga tripod ganyan. Ito yung extra niya, yung sa likod sa lens niya, kasi kung minsan mabilis lumabo kasi itong mga pare guys. Itong cover lens, ito yung mga accessories na iba sa motor or bicycle ganyan. Ito yung mga gagamitin natin pang lock sa helmet natin mga pare guys. Tapos meron siyang universal remote ito, or tinatawag na portable remote. I-press mo lang to kung magbibideo ka, iilaw siya.
may ilaw siya mga pare guys. Yan. Built-in battery na siya. Tapos ito mga lock to mga pare guys. Ito mga lock din to mga pare guys. Ito sa helmet lock din to mga pare guys. Marami siyang libre. So sa budget din kasi hindi siya mahal, sakto lang sa budget. Ito siya mga pare ko guys, ito ang actual na action cam, ganito lang siya kaliit. Siguro quality na ni ano to, China. Itong ano na to, wifi na siya. At ito yung battery, paano siya buksan. Ayan. Ito lang. Parang nagbubukas lang tayo ng cover ng remote control. Ito siya mga pare guys. Ito yung cover ng battery. Tapos kapag hilahin natin yung battery nandito, meron siyang pang-eject handle. Ito. Ito yung battery niya mga pare guys. Maliit lang din siya. Yan, ganyan lang po siya kaliit mga pare guys. Nakikita nyo sa screen, medyo malabo lang. Tapos kung paano natin nila ito sa ejector, ganun din siya. Tapos pagbabalik ganun din siya mga pare guys. Make sure na nakapasok na maayos yung battery. Yan, nakalak na po mga pare guys. Tapos dito naman po yung kung saan natin ipukunik yung charger. Yung charger ay dito pala, dito yung charger. Dito mga pare guys kung may mic ka, dito may ipukunik yung mic na. Para syempre mahina pa rin kasi yung mouthpiece nito kapag nagsasalita ka. Para mas malakas, connect niyo yung mic. Except pa yung mic hindi pa kasama dito sa binili nating action cam. Ito yung pinaka okay button. Tapos ito yung power mode niya. Pag ginon natin ito mga pare guys, ito siya. Press lang to. Ayan. No SD card, wala pa siyang memory card. Tayo bang bibili ng memory card ng mga pare guys, ha? Malinaw naman siya, pero sa stabilization para sa akin 80% lang siya, hindi siya 100% talaga. Sa ngayon i-turn off ko muna siya. Papakita ko sa inyo kung paano siya ilagay sa ating helmet. Siyempre yung mga mahilig na mag-motovlog dyan ngayon, nadali lang siya i-assemble or install. Hindi na kailangan idikit sa mismo ating helmet mga pare guys. Lalagay lang siya ulit dito, balik natin kasi ito yung mag-hook papunta sa kung paano natin install sa ating mga helmets mga pare guys. Ayan, itong lens na ito, lalapat lang natin siya, tapos babalik lang natin, tapos kung paano siya nilalak. Nilak na siya. Gamit tayo ng ganito mga pare guys. Ito na siya.
ito yung gagamitin natin papunta sa dito mga pare-boys. Ito yung mga gagamitin natin pang install sa ating helmet para mag-fit siya sa helmet natin mga pare-boys. Ito yung dalawa nagsisilbing lock mga pare-boys dito sa rubber or wrist na ilalagay natin dito. Pag i-install nito, maglalagay lang tayo ng paglagay ng itong wrist nito. Tingnan mo paano natin siya ilagay mga pare-boys. Ito siya mga pare-boys. For example, ilalagay lang natin ito. Ipasok. Ayan. Kailangan natin siyang ipitan mga pare-boys. Para matibay yung pagka-install natin mga pare-boys. Ayan. Ganito lang po kasimple. Hindi natin siya ipasok lang para nakatago siya. Para may paglalagyan lang tayo nito. Itong wrist nito mga pare-boys. Same din dito mga pare-boys. Dalawa dapat para mas matibay siya. At ito na mga pare-boys, nakalagay na siya. Ito na ilalagay na natin itong wrist para makonect natin siya. Papasok lang natin siya dito mga pare-boys. Ito na siya mga pare-boys, nalagay ko na po. Isinusok lang natin siya dito sa yung wrist dito, parang bracket niya, kasi lalagay natin itong hook papunta sa action cam natin mga pare-boys. Ganito lang siya mga pare-boys. Itong unahin natin ito dito sa ilalim, push lang natin para mag-lock siya. Yan, na-connect na po mga pare-boys. Tapos lalak lang natin. Make sure na nakaliyan, tumunog siya na mag-lock. Tapos kailangan natin ang ito yung magsisilbing lock dito sa ating sports cam, dito sa yan hook na to. Ito yung gamit natin. Ito pong Vivo kasi meron siyang dito yung sa ilalim ng ano niya. Tatanggalin po natin to, itong cover, mouth cover. Tanggalin ko lang ito mga reverse.
Kasi hindi natin malalagay ito kapag nilagay na natin ang ating sports cam. Kailangan naka full face talaga tayo dahil ito modular, kaya binalik ko siya sa full face. Yan. Dito lang natin siya install mga pare guys, napakadali lang. Yan, dito mga pare guys, pag ganito siya, ganito yung dating niya. Hilahin ko lang dito mga pare guys. Yan, kita niyo mga pare guys, alagay na siya. Nilap ko na lang. Ito na siya mga pare guys. Lalagay na natin ito action cam. Ito mga pare guys. Ayan na po, meron na tayong pang motovlog mga pare guys. Ayan, ganito lang po yung ginagawa ng mga pare guys kapag motovlog ako. Simple lang. Kung gusto niyo pong nakaangat pa yan, pwede. Nasa vision niyo kung anong gusto yung vision kapag nagre-record na kayo dito sa action cam. Pare guys, napakadali lang. Sukatin na natin siya. Hanggang dito na lang mga pare guys. Next motovlog, update ko kayo mga pare guys. Comment lang kayo, subscribe sa mga bagong mga viewers natin dyan. Ride safe sa mga riders. Balang araw darating din tayo dyan mga pare guys. Inspirational na motovlogger natin sila Reed, JTV, Hammerman, Javo TV. Next tayo dyan mga pare guys kapag kilala na talaga tayo sa YouTube. Ito yung mga specs niya mga pare guys. Maraming nakasulod dyan pero i-connect din siya wifi. Comment lang kayo mga pare guys kung may tanong kayo para ma-guide ko kayo kung ano yung gusto nyo itanong about dito sa action cam. Anti-shake display, 4K na yung resolution niya, 16 megapixel, 30 meter, waterproof.